Diyos sa atin. Na makita ang Diyos na kung sino man yung mga nakapaligid sa atin. At isa sa pinakamagandang maririnig natin na I can see Christ, I can see Jesus, I can see God in your life. Okay, brothers and sisters, habang inaawit po natin itong awiting being so good, nawa patuloy tayong i-remind ng ating Panginoong Diyos na no matter what the circumstances are, He is a good God sa ating buhay.